Hello dreamers, how are you? Ngayon po ipagpapatuloy po natin yung ating rationalization sa ating computer hardware servicing and ICT. So without further ado, let us pray. Dear Lord, as we gather to begin this class today, we ask for your presence and guidance. We know that without you, we can do nothing. We ask that you open our minds and hearts to what we need to learn today. Help us to be attentive and respectful to each other. We pray for the ability to apply what we learn to our daily lives. We give you all the glory and honor. Amen. So, again, today we are going to continue the rationalization for computer hardware servicing and ICT na drill natin. So, our first question is number 56. Whose trademark is the operating system Unix? So, sino daw po ba yung may gawa ng ating OS na Unix? Sino nga ba? So, ito pong si Aston Tate. Hindi na siya nag-move. Sandali lang po. Hindi na nag-move yung ating... Ayan. Ito po si Aston Tate. Siya po yung may gawa po ng ating database. Ito naman pong si Microsoft. Siya po yung may gawa ng Microsoft din po. Yung mga Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint. Yan po ay mga gawa po ng kumpanya na Microsoft. So, itong si Intel naman po, siya po yung una pong nag-commercialize ng ating microprocessor. So, itong si Bell Laboratories po, siya po yung gumawa po ng original po na Unix. Yung hinahanap po ng ating tanong na si Unix. So, sa ating number 56, we have letter D as our answer. Then, 57. Which computer language is used for artificial intelligence or AI? Yung tinatawag po natin na AI na technology na ginagamit ng ating 5th generation na computer. So, our choices are, we have Java, we have .NET, we have C#, and P Python. So, ano po ba to sila? So, itong si Java, siya po yung ginagamit natin na computer language for coding web application po. Ito namang si .NET, ganito po siya, yung .NET po na yan. Siya po yung usually na ginagamit po para po sa mga domain. So ano po ba yung mga domain? For halimbawa po yung kung www.facebook.com, pero .com po yun. Ito pong si .NET ay para din po siyang .com, kumbaga. May mga may mga address po tayo na yung katapusan po ay .NET po yung makikita natin. Ito namang si C#, ito po yung ating computer language na ginagamit po natin sa paggawa po ng mga lots of games po or mga mobile apps, desktop apps. Yan po ay ginagamitan po natin ng ating C# na computer language. Itong po si Python, sabi dito is a major code language for AI and ML. Ano po yung ML, ma'am? Mobile Legend po ba yun? Hindi po. Yung ML po ay tinatawag po siya na machine learning. So, itong si Python, siya po yung ginagamit po natin sa na-code po for artificial intelligence and machine learning. So, sa tanong po natin, ang hinahanap niya po ay yung para po kay AI. So, ang ating sagot sa 57, we have letter D po, Python. Then, 58. Which of the following is not a computer programming language? Saan po ba daw dito sa mga choices natin ang hindi po kasali sa ating programming languages? So dito, meron po tayong 20 na mga programming languages na kadalasan po na ginagamit na in demand po ngayong 2023. So,
here, naka-highlight na po yung ating Python and Java. So, hindi na po natin pwedeng isagot itong si Python and si Java po dito. Dito sa baba, meron ding basic na mababasa ninyo. Itong basic daw po stands for Beginner's All-Purpose Symbolic Instruction Code. So, ito pong si basic ay isa po siyang general purpose, high level na po siya na programming languages. Usually po ginagamit po siya to design for easy use po. Yan. So, ibig sabihin, itong si basic din ay isa din po siyang programming language. So, yung hindi po natin nabasa dito sa ating pinakita ay sinal lamang po, which is our answer. Kasi ito pong sinal ay isa po siyang built-in or constant that has a value of 0. Makikita po ito, both value po siya ng ating pointer. Sabi dito, it is the same as the character 0 used to terminate strings, and C. Null can also be the value of a pointer, which is the same as 0 unless the CPU supports a special bit pattern for a null pointer. So for 58, again, we have letter E as our answer. 59. O is in computer abbreviated as A. Open software, B. Order of significance, C. Optical sensor, and D. Operating system. So ano po ba yung COS? Ano daw po yung COS natin? Dito si open source software or si open software, siya po daw yung software with source code. So from the word source dito, siya po yung may software na may kasamang source code that anyone can inspect, modify, or enhance. So, itong si optical sensor naman, siya po ay isang device that measure the quantity of light rays physically present and turns that information into electrical signal interpreted by a person or an electronic instrument. So, ito pong si open software at saka si optical sensor ay hindi po yan nag-stand po sa ating OS. Itong si order of significance po, ito po ay makikita po natin sa paggawa po ng ating research paper. So, hindi din po ito yung nag-i-stand po ng ating OS. So, yung OS po ay tinatawag po nating operating system. Yan. Ito po is initially loaded into the computer by a boot program, manages all the other applications. So, ang computer po, pag wala po siyang OS or operating system, siya po ay useless. Kahit na po yung gadget natin, pag wala po yung OS, hindi po natin yan magagamit. So again, for 59, we have letter D, operating system or OS, as our answer. Then, 60. Time during which a job is processed by the computer. So ano daw po yung tawag natin sa time during na nag-execute po tayo, nagproproseso po tayo ng ating job? A. We have waiting time. B. Real time. C. Delay time. And D. Execution time. So itong si waiting time po, yan po yung oras na nakukonsume po natin while waiting po. Yan, while waiting po sa ating ginagawa na trabaho. Itong si real time po, ito po yung oras po as close as the speed of experience as possible. Kaya po yung halimbawa yung mga video conferencing natin sa Google Meet saka sa ating Zoom, tinatawag po siyang na real time kasi yung speed po niya is speed of experience po, parang pong speed of experience kasi habang nag-uusap kayo online, makukuha niyo po agad-agad yung sagot na para po kayo nag-uusap ng face-to-face. Kaya po tinawag siyang real time. Yan. So, hindi na po ito yung sagot natin. Then, delay time. Pag sinabi pong delay, understandable na po siya na ito po yung
latency or yung pagka-late ng ating data to travel across the network from one communication endpoint to the other. So, hindi na rin po ito yung ating sagot. So, number 60, we have execution time or the CPU time. It is the given task defined as the time spent by the system executing the task, including the time spent executing runtime or system services on its behalf. So yung yung time po na na-consume po natin sa pag-execute ng ating job, siya po yung tinatawag po natin na letter D, execution time. Number 61. Which one of the following is not an application software package? So saan po ba daw dito sa choices natin ang hindi siya kasali sa application software? So mag-ingat po tayo kapag nagbabasa po tayo ng ating mga question, kasi itong not dito minsan hindi po natin yan napapansin. So again, saan po daw dito ang hindi kasali sa software package? Pag hindi po natin ito mapapansin itong not dito, magugulahan po tayo kasi yung hahanapin po natin dito yung application software po. Pero meron po tayong ditong not, so ibig sabihin ang hindi po kasali. So letter E, we have Open Office, letter B, Adobe PageMaker, C, Red Hat Linux, and D, Microsoft Office. So, tingnan po natin dito. Sabi niya, ang application software po daw, ito daw po ay designed for a specific purpose. So, let us check our choices kung may specific purpose po ba siya. Itong si Microsoft Office po, ito po yung Microsoft Word. So, ibig sabihin po, meron po siyang specific po na purpose para lang po siya pagawa po ng pag-encode po ng ating words. Ito po si PageMaker Adobe, siya po ay tagagawa po ng ating page. Ito din pong si OpenOffice, ito po sila ay magkakompetensya po yan sila ni Microsoft Office. So, from our choices, yung natira na lang po na hindi kasali sa application software ay si Red Hat Linux po dahil siya po ay isang operating system. So, again, sa 61, we have letter C as our answer. Hindi po siya kasali again sa ating application software kasi wala siyang specific na purpose po like sa Microsoft Office na para lang po talaga siya sa Word. Ito pong si Linux ay kasali po siya sa ating OS. Nasa part 1 po yata ito ng ating rationalization na nabanggit itong si Red Hat Linux. And then 62. Most application have desktop icons for easy access. So, lahat po daw yun ng mga application sa ating desktop, meron yun yung tinatawag natin na icons para po madali po natin silang ma-access. So, unfortunately, kunyari daw po sa inyong mga computer, meron pong nag-hide. Tinago po lahat ng icons sa computer ninyo. So, ano po ba yung aksyon na gagawin po ninyo para po mapakita po or maibalik po yung ating mga desktop icons? So, we have letter E. So, ito po yun. Ipapakita ko po sa inyo yung ating icons. Okay, hindi po pala tayo proceed doon. Okay. Wag na lang. So, ito na. So, itong mga ito, yan sila. Yang mga picture na yan, yan po yung tinatawag po natin na mga icons. So, lahat po ng application sa ating computer, meron po yan sila na kanya-kanya pong mga icons. Yan. So, unfortunately daw, sa yung computer, may nagtago po, hinide po itong lahat ng icons na ito. So, yung tanong po natin is, paano daw po natin siya maibabalik ulit? So, we have letter E. So, we have letter E.
press Ctrl V to show contextual menu and select show desktop icon. We have letter B, press Ctrl O and show the contextual menu and select desktop icon. And letter C, right click on the computer to show the contextual menu and select the show desktop icon. Or letter D, you have to restart the computer. So tingnan po natin. Sabi dito yung si Ctrl V daw po, nawala na yung ating pin. Ito si Ctrl V po, ginagamit po siya to paste. Kaya po pag nagtatype po tayo tapos kinakopy natin yung word, ginagamit po natin yung Ctrl V para po i-paste po natin yung kinopya natin na word. Ito po si Ctrl O. Siya po ay ginagamit po to open the dialog box. Then, sabi dito, your desktop icons may be hidden. To view them, right-click daw po natin. I-right-click daw po natin si desktop. So, yung desktop po ay computer po yung synonyms niya. So, sabi dito, right-click the computer and then select show desktop icons. And then, select show desktop icon. And letter D, wala na po yan. Hindi mo kailangan na i-restart yung computer mo kasi kahit na i-restart mo yun, naka-hide pa din po yung mga icons mo na yan. So for 62, our answer is letter C. Right-click on the computer to show the contextual menu and then select the show desktop icon po. Then 63. So, in order to catch and automatically replace spelling errors, so ito po yung clue natin sa question na ito, automatically, yan, replace spelling errors in the Microsoft Office application, which of the following should be enabled. So, para po daw automatic na mapalitan yung mga misspelled na mga words na tinype po natin sa Microsoft Office, ano daw po yung dapat natin na i-enable sa ating mga computer. We have A, auto-format, B, auto-fill, and C, auto-correct, and D, auto-save. So, yung auto-save po, from the word save, siya po yung automatic po na nagsisave po ng ating mga tinype po na mga document. Ito po ay ini-enable po natin para po na halimbawa bigla pong namatay yung computer natin, kahit na po hindi pa yun nakasave sa ating documents or sa ating folder, mariretrieve po natin yun. Then, we have the autofill. So, yung autofill, pag napapansin po ninyo, halimbawa, nag-fill up kayo sa ating Google Form. For example, yung sa ating drill. Yun po, ang autofill po doon, kapag yung tinanong kayo na yung ilagay daw po yung inyong mga email address, tapos hindi mo na kailangan po na i-type yung email address mo kasi fini-fill up na po niya yung part na yun ng ating form. So yun po yung tinatawag na autofill. Yung auto-format po, ito po ay automatically nag-change po ng formatting or appearance po ng ating text. For example, yung first natin, pag tinype po natin na 1 is T, automatic po yan, nagiging first po. Dapat ganyan po yan. Wala po kasing auto-format yung laptop po. So, dapat ganyan yan. So, automatically, kahit na po ganito yung pagka-type natin ng first, automatically yan, ganyan na pagkasulat na first po. Yun po yung ating auto-format. So, sa 63, yung pong nag-automate po ng ating spelling error, siya po ay si autocorrect. Yan. Kino-correct niya po, pag na-detect po yan ng system ng ating computer, kino-correct niya po lahat po ng misspelled words. So again, 63, we have letter C. 64. Which of the following techniques should be used in order to divide the picture? Saan po daw na techniques yung ginagamit natin para po ma-divide ang picture elements into visible and invisible portion? So we have A, filtering, B, compression,
C. Enhancement and D. Clipping. So, tingnan po natin yung filtering kahit na marami po sa atin nito ay gumagamit. So, itong filtering po, ito po yung nag-a-alter po sa colors ng ating mga pixel sa picture. So, halimbawa po yung mga ginagawa po ninyo sa inyong mga pictures sa Facebook na pinifilter po ninyo na yung iba kay gaganda at kay pupugi na kapag nawala po sila, hindi na po sila mahahanap kasi yung mga picture nila is filtered, malayong malayo na po sa totoo nilang itsura. Yun po yung ating filtered. So, hindi naman po nito tinatago, ginagawang invisible ang ibang part. Ina-alter lang po niya yung ating colors sa ating pixel sa pictures. So, hindi po ito yung ating sagot. Then, we have compression. So, sabi dito, ito daw si image compression is a process applied to a graphics files to minimize its size in bytes without degrading image quality below an acceptable threshold. So, ito daw po si compression, kino-compress niya yung halimbawa, yung photo natin, kinonvert po natin sa GPG para po lumiit po yung kanyang size po. Excuse po. Ito naman po si letter C, enhancement. Tingnan po natin. Oh, sana ito yung enhancement. Letter C, enhancement. Hindi na siya lumabas. So, ito po si enhancement. Siya po yung nag-a-adjust ng ating digital image so that the result are more suitable for display or further image analysis. So, in short po, ini-enhance lamang niya po yung ating mga image dito sa enhancement. Pero po yung clipping po, yan, hin-highlight ko na po, highlighting your product by removing unnecessary background. So, pag napapansin po ninyo, meron po tayong mga application ngayon na kaya niya pong i-remove yung mga background po natin. Yung mga yung hindi natin gusto na background, pwede na po nating tanggalin kapag ini-edit po natin yung ating image. So, yung removing unnecessary background ay magre-result po siya ng invisible portion. Yan, dito sa yung hinahanap natin sa ating question. So, sa number 64, our answer is letter D, clipping po. Then, number 65, which of the following indicators may cause a long continuous beep, steady short beep, or no beep during the system startup? A, hardware or software failure. B, missing keyboard. C, surge in electricity. And D, damaged speaker. So, ano daw po ba yung dahilan kapag nag-open tayo ng ating mga computer at nakarinig po tayo ng parang beep, ganun po na, parang nagbe-beep po siya, steady short beep or no beep po. So, ano daw po yung problema ng ating computer kapag meron po siyang ganito po? So, tingnan hindi na po natin pwede isagot itong si missing keyboard. Yan, lumagpas na tuloy. Itong si missing keyboard, kasi yung keyboard po dyan, kahit na po matanggal lahat ng keyboard dyan, wala naman po yung connect sa pag-i-start up po natin ng ating computer. Ito ring damaged speaker, hindi naman po yan, wala po yung epekto sa ating system po. Kasi kahit na po tanggalin natin itong speaker or nandyan yan, hindi po yan magre-result ng steady short beep or no beep kasi hindi naman to sila kasali sa para po gumana yung ating ating computer po. So, hindi na natin pwede isagot yung B saka sa letter D. We are torn between letter E and letter C. So, tingnan po natin. Sabi dito, yung power surge daw or surge in electricity will overload and fry the electronics within your PC. So, pag nagkakaroon po ng surge sa ating power, pwede po niyang matusta yung mga electronic components po ng ating computers.
While an outage doesn't do a great deal of damage to a power supply or motherboard, the subsequent surge will. This will result in a computer that won't turn on after a power outage occurs. So pagka nagkaroon po ng ating ng power surge po, kahit na po hindi masisira yung ating motherboard, pero po hindi na po mag-o-open yung ating computer. So, hindi na po siya gagawa ng beep sa startup kasi hindi na nga po siya mag-o-open. So, hindi na din natin ito pwede na isagot sa letter C. So, yung natira na lang po natin is si letter E, hardware or software failure. So, sabi dito, one long continuous beep generally means that there is a hardware problem. So kapag nakarinig po tayo ng beep or long beep po during sa startup ng ating computer, meron na po yung hardware problem po yung ating computer. So sa 65, our answer is letter E, which is hardware or software failure po. So 66, in Microsoft Word or MS Word, to change the page margin, so yung task natin is to change the page margin of the document, which among the following must be selected from the ribbons and tabs. So saan po ba yung ating pipiliin po sa ribbons and tabs para po bago po natin yung margin po ng ating page pag nagtatype po tayo sa or nag-encode tayo sa ating Microsoft Word. So we have letter E, insert, B, view, C, review. So pag sinabi po natin insert, mag-i-insert po tayo niyan ng yun, nakita na yung sagot. Mag-i-insert po tayo niyan ng pwede picture, pwede shape, or mag-i-insert po tayo ng ating mga words or box po. Yan po yung nagagawa po natin sa insert po na tabs or na ribbon. Yung view naman po, ito po yung command kung saan po inaalaw tayo na ma-view po yung ating ginawa na trabaho. So itong review naman po, syempre nagre-review ka. So yung sagot po natin is page layout po, kung saan po dito po natin mababago po yung ating page margin. Pwede din natin po mabago kung pa-vertical or horizontal po ba yung ating page layout, yung ating band paper kumbaga. So again sa number 66, we have letter C as our answer. 67. In Microsoft Excel, which of the following K combinations should use to sum up a column of numerical data? So sa Microsoft Excel naman po tayo, saan po daw yung ginagamit natin na key combination para po masum up daw po natin yung column ng numerical data po natin. So we have letter A, shift plus, B, control plus, and C, alt plus, and D, alt S. So we have auto sum. So sabi dito, is a fast, easy way to add up multiple values in Excel. Ito daw si auto sum, ito daw po yung pinakadali, para po ma-add po natin yung multiple values ng ating Excel. You can access the AutoSum command from the home tab, pwede sa home tab natin yan ma-access, or sa formula tab. But there is a keyboard shortcut. Meron po tayong keyboard shortcut. Ito po yung Alt plus po. Alt plus equals, pero yung pinakamalapit po dito is letter C, which is Alt plus. So 67, we have letter C. Then 68, which of the following shortcut keys should be used to duplicate the current slide in Microsoft PowerPoint? So saan po daw sa mga control sa shortcut keys natin? So kung hindi niyo po alam yung mga shortcut keys po natin, tingnan po ninyo yung ating part 1 kasi nandun po lahat ng mga shortcut keys po natin doon. Again, our choices is letter E, Control D, B, Control C, C, Control V, and D, Control Y. So para daw po ma-duplicate yung current slide po natin, yan, lagi ko itong ginagamit sa paggawa po ng ating slides.
So our answer here is letter A. Dito pinakita ko pala. So sabi dito, itong si letter C po, siya po yung ating magka-copy po na key shortcut po natin yan. Itong si letter V po, siya po yung magpi-paste. Yan po, yan siya. Then sa letter Y, siya po yung magre-redo. Yan. Then sa letter D po, siya po yung, so meron ba dito sa letter D? So wala po dito, pero siya na lang po yung natira po sa ating choices. Pero sa akin po na lagi po akong gumagawa ng slide, itong si Control plus D po talaga yung ginagamit para po sa pag-duplicate po ng ating current slide po. So number 68, we have letter D. So meron pala dito. Sa Microsoft PowerPoint po, letter D, insert a duplicate of the selected slide. So kung saan po yung inyong pinili na slide, pag ginamit po ninyo si Control D, magdo-duplicate po yun. So again, sa number 68, we have letter E as our answer. Then, 69. In order to permanently delete a selected files and folders in Windows, which of the following case should be used? A. Control plus delete. B. Shift plus delete. C. Alt plus delete or delete. Let us see. When you press Shift plus delete to delete a file, the file is permanently deleted. So pag si Shift plus delete daw po yung ating gamitin, permanente na po yung pagka-delete natin sa ating files na pinili. So again, sa 69, our answer is letter B. 70. In Microsoft Word, which of the following action will remove or hide the border of the shape as shown? So, sa tanong po na ito, sa Microsoft Word po daw, even sa Microsoft Excel, pareho lang naman po na command ito. Ano po daw na action ang gagawin natin para itong border dito, kung may nakikita po ninyo yung ating object dyan, yung sa edge po niya ay meron po siyang black po na border. So ano po yung action natin na gagawin para po iyan matanggal? So ipapakita ko po sa inyo. So again, mag-exit po tayo para po natin so dito, ito po. Yan, sinilike ko po yung ating object dyan. Lalakihan ko po ito para makita po ninyo. Yan. So, meron po siyang border sa gitna. So, para po matanggal po yan, pupunta po tayo dito sa format. Then, pipiliin po natin yung shift outline. Shift outline. Tapos, piliin po natin yung no fill or no outline. Diyan, pag yan, naklik ko na. So, kung nakikita ninyo, wala na yung itim sa border ng ating object. So, tingnan nyo, lahat po yan, blue na siya. Pero, ibabalik ko yan. Kung gusto natin na ibalik yan, pumili tayo ng kulay dito. Kung black gusto nyo, or kung ano po, kung halimbawa, red po yung gusto ninyo. So, yan na lang po. So again, para po magawa po natin matanggal po natin yung border ng ating object, kailangan po natin na i-no fill yung ating shift outline po. So, sa number 70 po, our answer is letter B by setting shift outline to no outline. Yun po yung pinakita ko po sa inyo kanina. Yan. Pag yung shift outline po natin, so, una po piliin po natin yung ating object, then, format, tapos yung shift outline natin, piliin po natin yung no outline po para po remove natin yung border ng ating shape. 71. So, if the user wants to move a picture using a Photoshop, which of the following shortcut keys should be used by setting shift, fill,
think wala na tong part na to ng question. Kasi yung tinatanong ko dito is yung pag-move po daw, yung key, shortcut keys na gagamitin natin para mapamove natin yung ating picture sa ating Photoshop. So kung makikita po ninyo dito, ito po ay PS or Photoshop. To move tool po, ginagamit po natin yung ating letter V, or ito po siya. Ito. Si Y naman po, tingnan po natin si Y. Siya po ay para po sa history brush tool. Yan si Y. Si M po, yan, si M po ay para po sa rectangular maki tool. Yan, si M. Si letter H po, saan dito si H? H. Para po siya sa hard tool. Yan, si letter H. So, sa our answer sa number 71, we have letter D. V po yung ating move tool sa ating Photoshop. Ang lakas po ng ulan sa labas. 72. Mike would want to filter the incoming and outgoing data from his private network to the public internet and vice versa. How could Mike perform this action on his computer? So, gusto daw ni Mike na ma-filter yung kung ano lang po yung papasok or lalabas po na data sa kanya pong private network. Ano daw po yung gagawin ni Mike? A. Mike should use the computer defragmenter. So, gagamitin po ba yan ni Mike? Or B. Mike should change yan. Hindi yan manage ito. Kulang ng A. Mike should manage his browsing history. Or C. Mike should perform this cleanup once a week. Or D. Mike should turn on his computer firewall. So, kapag imamanage lang ni Mike itong browsing history niya, yung pwede mangyari yan o ay pwede niyang i-delete po yung history po na kung ano po yung browse ni Mike po sa kanyang computer. So, hindi po nito makokontrol po or mapifilter ang incoming and outgoing data sa kanyang private network. So, mali na po yung letter B. Itong perform this cleanup po once a week, hindi na maglilinis lang naman po yan. Or itong defragmenter, so tingnan po natin, hindi din po ito. Ang sabi dito, firewall is a network security kung saan po pwede po nating ma-filter ang incoming at outgoing network traffic based on an organizational previously established security policy. So, sa 72 po, ang dapat po gawin ni Mike ay dapat po niyang i-turn on yung kanyang firewall po para malimitahan po yung mga data po na ayaw po niya na makapasok po sa kanyang private network or kung ano lang po yung pwede niya pong i-share. So again, 72, letter D. 73. You have noticed that your department's printer is currently at use by most of your colleagues. So, kalimitan po itong nangyayari kasi sa office naman po, hindi naman po lahat ng trabahante ay may isa-isang computer. So, na-notice mo daw po na sa inyong department, yung computer daw po ninyo ay currently ginagamit ng inyong mga colleagues. And you want to print at gusto mo daw po na mag-print ng important document immediately. So, ano po daw yung gagawin po ninyo? So, diretso na po tayo sa answer kasi medyo masakit na po yung lalamunan ko. So, sabi dito, kasi pag nag-print po tayo ng sa printer po, meron po tayong tinatawag dyan na print queue. Kung saan po dyan nakalagay kung ano yung unang pumasok po sa computer na dapat niyang i-print. Parang ito po yung linya po, kung sino po yung top priority po at least priority po ng ating printer para po na i-print niya po. So kung gusto mo po na
ay pag marami po ang gumagamit ng printer po, tapos may kailangan kang i-print na document, importante, tapos kailangan agad-agad. So, yung gagawin mo po, sabi dito, a print queue on a computer has print jobs that are waiting to be sent to the print processor. So, sila po yung mga nakapila pala yung term dyan. Sila po yung mga nakapila na mga dapat i-print ng ating printer. So, the printer processor then formats a print job and send it to the printer or other print device, for example, for printing. Then, the Windows Printer Manager is displayed, allowing you to perform tasks including posing. Pwede mo siyang i-post or i-resume or i-cancel. So, meron kang choices sa ating Windows Printer Manager. Pwede mo siyang i-post or i-resume or i-cancel. To close the Windows Manager from the print menu, choose close. O kung gusto mo naman i-close mo lang yung may letter X doon. Then, sabi dito, procedure to set different print priorities for different groups. So, in the printer and faxes, right-click the printer you want to set and then click properties. So, pwede mo ma-rearrange po yung priority po ng ating printer. So, una-una po, dapat po ay right-click daw po ninyo yung ating printer and then click properties. Then, piliin mo po yung dialog box. Tapos, on the advanced tab, piliin mo po yung priority box and enter priority level where is 1 is the lowest and 99 is the highest. Then, i-click mo yung okay. So, pag ginawa mo po yun, mag-change na po yung priority po ng ating na ipiprint po ng ating printer. So, sa tanong na ito po, yung sagot po natin is letter C. Dapat po na-change natin yung priority setting po on the document in the queue para po mauna po na ma-print yung importanteng document po na yun. Then we have number 74. Yan, inilapit ko po yung camera para po marinig yung boses ko kasi masyadong malakas yung ulan sa labas. So, 74 na po tayo. Sabi dito, this is the primary difference between virtual reality saka augmented reality. So, ano daw po yung pinaka-main difference po ng ating virtual reality at augmented reality? So, hindi ko nababasahin yung choices dyan kasi ang tataas po nila. So, ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung tinatawag natin na virtual reality. Sabi dito, yung VR po natin ay ito po yung artificial environment po natin where people can do things and interact in the environment using mobile devices such as VR glasses. Yan. Yung augmented reality naman po, yan po yung users can see virtual object and their natural surroundings. So, halimbawa po, pag nanonood po tayo ng TV, nanonood po tayo ng movie, yan po ay tinatawag po natin na augmented reality. Kasi nakikita lang natin yung realidad, pero naiiwan pa rin tayo kung saan po yung realidad sa atin po. Kung saan ka po na lugar, doon ka lang po. Pero nakikita mo yung nangyayari po sa iba. Whereas itong virtual reality po, para mo pong mai-experience kung ano po yung nakikita ninyo. Pag pumunta po kayo sa mga arcade, meron po yan sila mga VR o kaya yung mga glasses po na ipapagamit sa inyo na kunwari po pag nagre-race kayo o na motor race, ikaw na po yung nasa computer po na naglalaro mismo para pong magkakaroon ka po ng experience po na para na po siyang reality. So sabi dito sa example natin, sa night na mga shop daw po sa physical store ng mga yung night shoes po natin, gumagamit daw po sila ng both virtual and augmented reality. Sabi dito, yung mga clients daw po nila can enter a VR room where to experience the different steps in the night supply chain. So, dito po daw sa sa mga tindahan po ng mga night po,
pwede daw po ninyo ma-experience po yung na maisuot po yung sapatos virtually po. Halimbawa, pag pipili po kayo ng mga sapatos, gusto mo na subukan itong uri ng shoes na ito, ma-feel mo daw po kung ano yung feeling, yung feeling kapag sinusuot mo yon. So yun yung tinatawag natin na virtual reality. Yung iba naman po, yung sa augmented reality naman po, yung sapatos po na yun, pwede mo po na i-scan. Meron po silang scanner doon para po makita mo po kung ano yung fini-feature po ng shoes na iyon. So sa ating 74 po, ay, humina na yung yung ulan. Kailangan kasi lakasan ko yung boses ko kapag malakas yung ulan kasi baka hindi ninyo marinig. Sakit ng lalamunan ko doon. So, sa 74, our answer po is letter B. Yung augmented reality po ay para po siyang real world environment. Then, ang virtual reality po, para po siyang fictional reality. Yan po yung pinagkaiba po ng ating VR sa ating ER. So again, 74, we have letter B. 75. Naku! Among are the violation of a single license copy of a computer. So lahat po daw ng choices ng ito ay violation daw po sa single license copy ng computer software maliban sa isa. Kasi maiksi po dito. Isa din po ito na nagpapagulo sa late exam itong exam. Katulad po sila ng NAT. So, dapat po mapansin po talaga ninyo yung exam sa kanat na yan. So, diretso tayo sa answer. So, sabi dito, may lima daw po tayong ori ng computer piracy. Yung computer piracy po, yan sila yung mga violation po na nakukumit po natin against a single license computer software po. So, marami pong guilty nito. So, ito pong self-lifting or end-user piracy po, ito po ay nababiolate po natin kapag bumili po tayo ng isang piece lang po ng software, pero sinishare po natin yan sa ibang tao without authorized po sa paggamit po niya. Nangyayari po ito kadalasan sa mga offices, kasi ang isang office lang naman po, bumibili lang po sila, for example, yung Microsoft. Yung Microsoft kasi license yan. Dapat kapag ikaw na gumamit ng Microsoft, dapat bibili ka ng software na yan. May bayad yan siya, I think mahigit $300 yung Microsoft. Ganyan siya kamahal. Then, ang pwedeng gumamit sa Microsoft na yan is isa lang. Pero kapag shinare mo na siya sa iba, magiging piracy na yan. Yan yung tinatawag natin na soft-lifting. Meron din tayong counterfeiting. Ito yung illegal copying or distribution under selling of licensed computer software. So, meron din tayong hard disk loading. Ito yung form of commercial software piracy in which, halimbawa, yung mga binibilhan natin ng computer. Diba, pagkabili natin ng computer, meron na yung naka-install na mga software. So, yung binilhan natin ng computer, siya yung bumili ng legal ng software na yon. Pero yung ginawa niya itong package kapag bumibili tayo ng computer. Ini-install niya ito sa computer natin, which is hindi naman tayo bumili ng software na yon. So, illegal po yun. Itong laptop ko kasi, akala ko dati noon, ganyan talaga yung pagbibili ka ng computer, meron na po siyang mga software. Tapos, itong laptop ko kasi, binili ko to sa ibang bansa kasi nag-OFW po ako dati. Tapos, nung binili ko po to, nagtaka po ako kasi kahit ni isa, wala pong laman yung laptop. Sabi ko, bakit sa Pilipinas pag bibili ka, ang dami ng software na nakalagay. Kasi dito sa atin maraming piracies. Doon sa Europe, bawal na bawal po yun sa kanila. So, kailangan mo bumili ng software, halimbawa ng Microsoft,
nasa 300, nung time na yun, nasa mahigit 300 dollar po yung, Microsoft na software. Ito namang si client server overuse, ito po ay mangyayari when a company install the software on its local area network instead of an individual user computer. So, naano to ni client, ng buyer ng software. Nagkamali siya ng pag-install. Instead na dapat na private niya yung pag-install ng software na yun, ang nangyayari, nagiging available ito in public use. So, yung online piracy naman, ito yung mga illegal sharing, selling, and acquiring of software on the internet, yung pagda-download ng mga Microsoft software or yung iba't ibang software sa internet. Illegal po yan talaga siya. Pero, magaling kasi tayo mga Pinoy, kaya nagagawa natin. Pero, sa choices natin dito, sa tanong po natin dito, alin daw po yung hindi kasali sa mga violation natin kapag bumibili tayo, ay gumagamit tayo ng single license na computer software. Yung sagot po natin dito is letter A. Kasi, pag bibili po tayo ng software, meron niyang kasama na parang CD. Diyan po sa CD na yan po nakalagay yung backup copy po natin. Kasi in case po halimbawa na masira yung ating computer, tapos mawawala yung magsira yung OS ng ating computer, so mawawala po yung in-install natin na computer software. So kailangan po talaga na meron tayong backup copy niyan, kasi pwede naman natin yang i-reinstall. Kaya lang itong backup copy na ito ay nagiging violation na po yan kapag ginamit mo po yan sa ibang computer. Pero dito, kasi sabi lang naman magkaroon ng backup copy, hindi po ito violation sa situation na ito sa ating number 75. So again, 75, we have letter A. Then 76, which of the following utilities will you use in changing the boot sequence of a computer? So diretso na po tayo. So the file manager displays, dito pa pala, the file manager displays the file folder hierarchy, and it provides function to create, copy, move, rename, and delete folders, as well as copy, move, rename, and delete folders. So, yung trabaho na po ni file managers ay magawa lang naman po siya ng folder, tapos isi-save niya doon, or itokopyahin niya doon, i-rename. Yan po yung trabaho ni file manager. Hindi po niya trabaho yung mag-change ng boot sequence ng ating computer. Then, ito namang si defragmenter, siya po yung nagproproseso or nag-o-organize ng content natin sa ating mga disk in a way that all portion of the files are stored in a continuous manner. Yan po yung trabaho ng ating defragmenter. Yung si fdisk, siya is isang external utility. It is most commonly used to prepare and partition a hard drive. Ito po yung trabaho ni fdisk. Whereas itong si BIOS, sabi dito, the sequence of events in both sequence is as follows. Ito daw po yung mga sequence kung paano natin ma-change yung ating boot sa ating computer. So first, we have to access the BIOS ROM. So ito po, kailangan daw po natin ma-access yung ating BIOS ROM. So hindi ko na po yan babasahin lahat. So alam na natin dito pa lang sa first step na yung utilities na gagamitin natin para ma-change yung boot sequence po ng ating computer is letter E po, BIOS Setup Utility. Again, 76, letter E, BIOS Setup Utility. So, kinat ko muna yung pagre-record natin ng video kasi ang lakas po talaga ng ulan. Ang sakit na ng lalamunan ko sa kakasigaw. So, ayan, medyo humina na po siya. Kaya, let's continue na po. So, number 70, again, 76 po. Yung sagot po natin is letter E.
sa BIOS po, yung BIOS po yung una nating na step po para po natin ma-change yung boot sequence po ng ating mga computer. So number 77, computer programs are written in a syntax of programming language that is compiled or translated to machine-readable form. If the program letter misbehaves, which of the following is the best source to determine its logic? So, yung paggagawa, yung mga computer programs daw po ay ginagamitan niya ng mga syntax programming language para po sila ma-compile. Pero kapag nagka-problema daw po, which of the following daw po is the best source to determine its logic? So, we have A, program output, B, program flow, C, source code, or D, error message. So, let us see. So, sabi dito, we refer to syntax in a computer programming as the concept of giving a specific word sets in specific orders to computers so that they do what we want them to do. So, yung syntax po, siya po yung set of words po na kinakaman po natin sa computer para po magawa niya po kung ano man po yung pinapagawa po natin sa kanya. Hindi po ito yung syntax na lumalabas po sa mga calculator kapag yung sinasabi na syntax errors. Hindi din po ito yung nasa English po na area po. Yung sa ano ba yun? Sa English ba yun? Yung syntax na yun, sa English nga. Then, sabi dito, inputs are the signals or data received by the system, and output, sabi dito, itong output po, program output, are the signals or data sent from it. So, yung sinisend po natin na mga signals po or data, yan ay galing sa ating system po, yan po yung tinatawag po natin na output. Then, we have the program flow. So, kapag sinabi po natin flow, syempre ito yung order. Ito yung control, it is a control, program flow of control is the order in which the computer execute the statement in a program. Then, we have the error message. Siyempre, pag error message, ito po yung mga displayed to the user by an operating system or application when unexpected condition happens. So, pag gumagamit po kayo ng computer, halimbawa pag nagpe-print po kayo, kapag po merong error, may lalabas po yan na error message. Sinasabi, oy, yung ano mo, yung computer mo wala nang yung printer mo wala nang paper, or yung computer mo nag-paper jams. Yung mga ganyan na nagpa-pop up sa ating screen, yan po yung tinatawag po natin na error message. Then yung source code po natin, sabi dito, is generally understood po to mean programming statement that are created by the programmer with a text editor or a visual programming tool and then saved in a file. So, dito daw po yung mga programming statement po na kinikreate daw po ng ating mga programmer. So, yung answer po natin sa number 77 is letter C, source code po. So, dito po nakalagay yung mga code po na ginagamit po natin sa ating program. So, common sense na lang po. So, since dito yung source, so dito tayo magdi-determine po ng logic po kung ano po nangyari sa ating program, bakit po siya nag-misbehave. So, again, 77, we have letter C. Lumakas na naman yung ulan. In Microsoft PowerPoint, which of the following describe motion path? Ito. Ano daw po si motion path sa ating Microsoft PowerPoint? So, again, ipapakita ko po ito sa inyo. Hindi ko na lang babasahin itong choices natin dito. So, exit tayo. Yan, kung ano po yung ating motion path. Yung motion path po, ito po, kapag lumalabas po ito sa screen natin, kapag nagkiklik tayo tapos lumalabas po yung mga yan po ay tinatawag po natin na animation po sa ating Microsoft PowerPoint. Pero itong si motion path, ito po siya.
dapat po mag-insert po tayo. Halimbawa, mag-insert po tayo ng ating pagagalawin na part. So, halimbawa ito. Maglalagay tayo dyan, computer. Computer. I-bold natin, tapos, yan, ipagitna. Kulayan natin yung ating box para po ma-highlight po natin siya dito. Kulayan natin ng red para klarong-klaro po siya. Yan, shift fill. Yan. Ito po yung part ng ating PowerPoint ng ating slides kung saan po ito po yung ating gagamitan ng itong sinasabi natin dito na motion path. So, paano ba yan siya paggalawin? Dito, punta po tayo sa animation. Yan, i-click natin yung animation. Then, punta tayo dito sa pinakahuli. Meron tayong, yan. Ito dito, pag nakikita nyo yan yung tinatawag natin na motion path. So, ito siya, pagagalawin po natin itong si computer na yan. So, let us, yan. So, yung nakikita ninyong mga linya, yan yung daan, yan yung path kung saan dyan po gagalaw-galaw itong ating itong my computer na nakasulat. So, tingnan natin. Na-save na ba yun siya? Wala, hindi siya na-save. So, ayan. Gagawan po natin yan ng kanyang at path po para dyan po siya gagalaw-galaw. So, tingnan natin po kung ano ang mangyayari kapag ginamitan natin yan ng motion path. So, yan. So, yan. So, yan doon natin kasi yung pinagalaw po natin dito, yung napagalaw po natin dito is yung ano lang pala, yung computer lang. So, gusto ko na ipagalaw yung buong ano. So, ulitin natin yan. So, dito, yan yung pagagalawin natin. Yan. So, so yan na lang. We go to slide. Transparent. So yan. So yung computer na yan, yung gagamitan natin ng motion path. Pero itong paglabas ng itong motion path na yan, yung mga message na yan, yan yung ginagamitan po natin ng animation. So, yung tinatanong dito is kung ano daw po yung magdi-describe daw po ng ating motion path. So, ano daw po yung ating motion path. So, tingnan po natin ito, si motion path. Ayan. Yan, gumalaw si computer. So, yung sagot po natin dito sa number 76, si motion path po, siya po yung method of moving something in a specific way in a slide. So, yun po yan. In a specific way. So, hindi po yan nagkocontrol ng object, hindi dan po yan hindi din po niya kinokontrol yung audience eyes, hindi din po niya ina-animate yung object kasi yung pag-a-animate is yun po yung halimbawa paglabas ng yan motion path, yan ganyan. Yan po yung animation. So again, our 17th answer is letter A. Yung motion path po, from the word motion itself, siya po yung nag-move. Then we have yan, malaw na siya. 77. Which of the following describe worm? So, ano daw po yung itong worm? May worm ba sa ating mga computer? Yes, meron po. So, diretso tayo sa ating sagot. Worm do not need host files or programs. Secondly, unlike viruses, worms do not alter files.
hindi niya ina-alter yung mga files but reside in an active memory and duplicates themselves. Worms use parts in operating system that are automatic and usually invisible to the user. So yung sagot natin sa number 79 is letter A. Yung worms po daw ay nag-reside sa ating mga active memory sa ating computer at nagdo-duplicate din po siya sa kanyang sarili. Yan po si worm. Then, number 80. 80. Sana yan. Hindi na siya nag-move. Number 80. Which of the following Excel function would allow a user to limit the amount of data to see in a worksheet? So, saan po daw dito sa Excel naman po tayo, function, na maglilimit daw po sa amount of data na ating ipapakita sa ating worksheet. So, we have A, filter, B, sort, C, sum, and D, conditional format. So, tingnan po natin. Itong si conditional formatting, siya po yung gumagawa po para it makes easy to highlight certain values or make particular cells easy to identify. Yan po yung nagagawa po ng ating conditional format. Then we have the sum. Of course, yan po yung pag-add po natin. Add values po. Yan, nag-add po tayo kapag ginagamit po natin yung sum. Then, yung sort po, ito po ay isang feature ng Microsoft Excel na tumutulong po siya para i-ma-organize po yung ating data. Halimbawa, yung A to Z or Z to E, yan po yung sinusort po ng ating sorting po sa ating Excel. Yung filter naman po, ito po yung naglilimit. Sabi dito, the filter in Excel helps display relevant data by eliminating the irrelevant entries temporarily from the view. So, yung filter po, para po ma-highlight po niya yung data na gusto niya lang po napakita, hinahide niya po temporarily po yung mga irrelevant na mga entries. The data is filtered as per the given criteria. The purpose of filtering is to focus the crucial areas of the data sheet. So, sa number 80, yung sagot po natin is letter E, filter po yung naglilimit sa amount of data na makikita natin sa ating worksheet. So, number 81, so balikan po natin ito kasi may filter din tayo na present kanina. So, yung filter na sinasabi kanina, yun yung para sa picture, hindi yung para sa Microsoft Excel. Yung sagot po natin dun sa previous is clipping po, yung nag-hide po para ma-invisible na yung ibang part ng ating part po ng ibang element po ng ating image. Pero dito po sa Excel, filter po yung ginagamit po natin, hindi na po clipping. So, dapat po alam po ninyo yung pagkakaiba po nila. Then, 81. Which of the following master slide in PowerPoint should be used to automatically add a logo in the same position to all the slides? So, ito po yung ginagawa ko para hindi na po ako na mag-paste na itong ating logo every slides. So, ito po ay dinoduplicate ko na lang po yung ating slide master po. So, hindi ko na yan babasahin lahat-lahat. So, pwede nyo pong balikan at i-screenshot ito kasi masakit na po yung aking lalamunan. Sabi dito, to add a logo to all slides, select a view slide master, then scroll to the top of the thumbnail pane on the left and select the first item, the slide master. Select insert, then shape, then pick at shape, and then click and drag to draw the text box on the slide master. So, yung sagot po natin sa number 81 is letter D, slide master po yung slides po na ginagamit po natin para po makopya natin automatically kung ano yung nilagay po natin sa previous ay sa ating slide master, makukopya na po yan, hindi na natin ilalagay yan sa susunod po natin na slides. Kasi automatic po yan siya na kukopyahin niya po. Then 82, what alphabet of line has a heavy solid line in ink
medium weight in pencil and sometimes called object line. So ano po yung alphabet of line natin? So last March, inakala ng karamihan na yung concept na ito is under sa drafting. Yung mga lumalabas doon ng mga alphabet of lines. Totoo naman siya, under naman siya ng drafting, pero itong topic na to, meron din po tayo niyan sa ating computer. Pati na yung mga shape na may mga symbols and shape and its meaning, dito po rin yan under sa ating computer po. So again, sa 82, saan daw po dito yung alphabet of lines na may heavy solid line in ink, medium weight in pencil, and sometimes called object line. So tingnan po natin. So itong si letter line, ito daw po ay medium line. So with arrowhead to show notes or label for size or special information. So meron siyang medium line, pero yung hinahanap po natin dito is solid line. So wrong na po itong si letter line. Yan po yung itsura ng ating letter line. And then we have the hidden lines. Itong si hidden lines daw po ay represented by a series of medium with dashes. Oh, yan. So, hindi na rin po yan yung ating sagot kasi solid line in ink po yung hinahanap natin. Then, we have the center line. These lines are used to locate centers of the object, arcs, and circles. They are drawn by series of lightweight long and short dashes. So, hindi na rin po ito yung ating sagot. Yung sagot po natin is, yan yung ating, hindi ito yung ating sagot center lines para yon. Hindi yan. So, yung ating sagot po dito is letter B, visible line po. Yan. Si letter B po yung ating sagot. Anuhin po natin yung annotation kasi baka po misunderstood po tayo. So, again, ang current slide. So, yung sagot po natin sa number 82 is letter B po, visible line. Yan. Sabi niya dito, solid line in ink, medium weight in pencil. So, dito yan, nakasabi din yan sa ating question po. And sometimes called object line. So, again, sa ating number 82, we have letter B as our answer. 83. This type of line is represented by series of medium weight dashes, 1/8 inches long and a pace of 1/16 inches apart. So, diretso na po tayo sa answer kasi napakita na po natin yan kanina. So, ito na lang yung ating ipipresent, yung phantom line kasi hindi ito kasali sa choices kanina. Yung phantom line natin po is, siya po ay long line, yan po yung itsura niya, followed by a two short dashes, yan po. Isa siyang mataas, tapos yan, short dashes, tapos mataas na din po. Ipinapakita niya po na meron pong moving part yung ating si phantom line. So sa ating sa item number 83, yung sagot po natin is letter A po, hidden lines. Ito po yung may 1/8 at saka may 1/16. Hindi din na-present itong section line kanina sa previous na slide. So ito yung itsura ng ating section lines. Ipinapakita nito na meron siyang shaded effect. Yan. Ito po yung shaded effect niya. Then 84, width of the line is used to locate centers of object, arcs, and circles. So nasabi na din to previously, yung para po malocate natin po yung centers of the object po natin, halimbawa yung circle natin, pag nalocate po natin yung ating center, hindi po yan, hindi na siya naging circle. Yan. Yan po ay tinatawag po natin na center lines. Ganyan po yung itsura ng ating center lines. Isang long line, tapos dash, long line na naman. So, 84, we have letter E, center line. Then, it is a medium with arrowhead
issue notes or labels for size or special information about features. So ito siya ay merong arrowhead. Meron siyang arrowhead. Ipinapakita niya po yung label for size. So yung sagot po natin sa 85, we have the leader line. Verbatim po yan sa ating question po. Yan. May arrowhead po siya dito. So, number 85, letter B, letter line. 86. Which of the alphabet of lime has long line followed by two short dashes? So, yung sinabi ko kanina na long line siya, tapos short dashes, tapos long line na naman. Siya po si phantom line. Papakita po siya ng moving part. Which of the following indicates direction in which the value applies? So, saan daw po sa mga ito yung nagpakita po ng value po natin? A, arrowhead, B, dimension line, C, extension line, and D, numerical line. So, diretso na po tayo. Sabi niya, numerical value gives the actual distance of the object. D are the figures for dimension values which must be lettered in vertical or inclined line. Ito po yung itsura ng ating numerical value. Ito naman siya, yung ating extension line. Yan, yung extension line po, which is used to clearly show the dimension limit. So hanggang meron na po siya dyan. Yung extension line po yung may vertical dyan. Yan po yung extension line natin. Na-present ko pala dito lahat. So, itong dimension line, ito yung fine broken line that contrasts well with the outline of the object. It should contact the extension lines with long, slim arrowhead. So, ito yung ating dimension line. Then, we have the arrowheads indicates the direction in which the value. So, verbatim po yan sa ating question. They are drawn in freehand either or 1 or 2 strokes po. So 87, we have letter, yan po yung ating arrowhead. We have letter E po, yung nag-i-indicate po ng direction in which the value applies. Yan po, arrow po siya. Diba sa flowchart din po natin yung arrow, nag-i-indicate din po siya ng direction. Then, sa 88, so, dapat kabisado nyo po yung mga symbol lang nila, saka yung name po nila kasi minsan, ganito lang po talaga yung question na lumalabas. Yung choices niya po, puro drawing na lang po. So, which of the following daw is the visible line? So, saan daw po dyan yung ating visible line? So, tingnan po natin. Yung visible lines, meron po siyang solid line in ink, medium width in pencil. Yung ganito po yung kanyang picture. So, obviously, sa number 88, we have letter E as our answer. 89. Which of the following types of dimension will you use if you want to create a diameter dimension for a circle or arc? So, ito po ay nasa topic na ito po ng AutoCAD or Automated Computer ED Design po. So, alin daw po dito yung type of dimension na ginagamit po natin to create diameter dimension of a circle or an arc. So, tingnan po natin. The dimension commonly used in AutoCAD. So, itong si angular po, sabi nito, creates an angular dimension. Yan po si ating angular. Siyempre, mag-create siya ng angular din na dimension. Itong si align po, mag-create po siya siyempre ng linear dimension. From the word line, from the word na angle. Then, we have also the radius. Mag-create din po siya ng radius dimension for a circle of, for an arc po. Yan po si diameter. Creates diameter dimension for a circle or an arc. So, yung tinatanong po natin dito, want to create a dimension, a diameter dimension for a circle or an arc. So, verbatim po yan sa ating tanong.
ang answer po natin sa number 89 ay letter C po, diameter. Yan po, verbatim po siya sa ating question. So, 90, hindi na po tumigil yung ating ulan. So, ayan pa, kumulog pa. 90, what will you use if you want to measure an angle between selected object or 3 points? So, tingnan na po natin ulit. So, diretso na tayo sa answer. So, sabi dito, yung radius daw po creates a radius dimension for a circle of an arc. It measures the radius of the selected circle or arc and displays the dimension text with the radius symbol in front of it. So, ito namang si ordinate, sabi niya, create ordinate dimension. So, yan. Hindi ko na yung babasahin kasi matatagalan na po tayo. Then, we have diameter, creates diameter dimension for a circle of an arc. Then, sabi dito sa ating angular, creates an angular dimension between selected object or 3 parts. Yan. So, verbatim din po yan dito sa ating question. So, yung sagot po natin sa number 90 is letter A, angular po. 91. Which of the following gives the actual distance of the object? So, saan daw po yung napapakita po ng actual distance of the object? So, sabi dito, numerical value gives the actual distance of the object. Yan po siya, verbatim yan. They are figures for dimension values which must be lettered in vertical or inclined lines. So, number 91, we have letter D as our answer. 92. Which of the following is the first step in setting new dimension dimension style in AutoCAD? So, saan daw po dito yung first step po? So, dapat po familiar po tayo sa mga steps ng ating majors sa lahat po ng area. Kasi mahilig din po dyan, favorite po yan ng ating PRC. So, ano daw po yung first step ng pagsisit natin na ating new dimension style sa AutoCAD? So, tingnan po natin. So, dito sabi niya, sa ating select new button. Ito po ay si number 2 po yan. Then, enter dimension arc in the new name box. So, number 3 po siya. Then, select dimension style manager command by typing dim style. Number 1 po ito siya. Then, select the primary unit tab. Yan, number 7 po siya. So, yung ating number 1 po, first po is letter C. 92 again is letter C. Number 93. Circle are dimensioned by giving the diameter. So, circle down, nabibigyan mo po natin siya, na-dimension natin siya by giving the diameter, while arcs are dimensioned by giving what dimension? So, basahin po natin. Sabi dito, sa some general rules for dimensioning, number 9. Hinighlight ko na po para madali po makita. Circles are dimensioned by giving the diameter. So, ito po yan. Sabi sa first part natin. Then, arcs are dimensioned by giving the radius po. Yan po yung ating sagot. So, number 93, we have letter D as our answer. Lumakas pa po yung ulan. Sana po naririnig pa po ninyo ako. Then, 94. In the following guidelines in dimensioning, which of the following statement applies accuracy? So, tingnan po natin. Ito po yung ating dimensioning guidelines. So, sabi dito, the purpose of dimensioning is to provide clear and complete description of an object. A complete set of dimension will permit only one interpretation. So, kaya po tayo gumagamit ng dimension of alphabet of line po para po isa lang po yung pag-interpret po natin ng ating mga Dreno drawing. So, ang
tinatanong po dito yung statement po na nag-a-apply ng accuracy. Sabi po dito, accuracy is correct values must be given. So, ito po siya sa letter E. So, number 94 po, our answer is letter E. Then, 95. Which of the following measure the horizontal or vertical distance from an origin point? So, bibilisan po natin kasi baka po mag-burn out. So, diretso na po tayo sa answer. Sabi niya dito, horizontal or vertical distance from an origin point is called datum. So, yan po. So, our 96 is letter B, datum. So, pag hindi nyo po agad na na-catch up, pwede nyo po itong balikan tapos i-screenshot na lang po ninyo. Then, 96. Ito po yung madaming na-scam last March. Kung ano yung meaning ng ating URL. So, ang meaning po ng ating URL ay wala na pong iba, kundi si letter B po, letter C, Uniform Resource Locator po. So, yan po. Dapat alam na alam po natin yung ganito. Then, 97. What set of rules which govern data communication? So, ano daw po yung rules na nag-govern? So, ito lang naman po yung pinaka-clue po ng ating question dito. So, sabi dito, protocol, these are set of rules which govern data communication. So, number 97 po, we have letter C as our answer. So, our next question is 98. What do you call of information to be delivered? So, sabi dito, message is the information to be delivered. So, 98, our answer is letter B, message. 99. Which in communication model wherein the transmitted data is generated by this device such as telephone, personal computers, etc. Tingnan po natin. Sabi dito, source data to be transmitted, generated by this device, for example, telephones, personal computer, etc. So, verbatim po yan. So, 99, our answer is letter B, source. 100. What type of connection is if a dedicated link connects to, yan po, to only two devices. So, ito po yung ating mga connection po sa ating mga computer po. So, sabi dito, link is the medium. Ito po siya, medium through which the data transmitted from one device to another. Ito naman si cable po. Ito po yung medium through which information usually moves from one network device to another. So, itong si link saka si cable, interconnected po yan sila. Ito pong cable ang nagle-link po, sa ating mga device. Then, meron tayong tinatawag na point-to-point connection. Ito po, kung tingnan po ninyo, ito pong line dito, yan po yung tinatawag natin na link. Tapos, ito yung device natin dito. So, ang sabi dito, it is used as a communication link between two devices. Yan, hindi yan pwede na madagdagan pa dyan ng isa pang computer. Dito lang talaga sila. Ano ito sila? Loyal sila sa kanilang karelasyon. Itong si point-to-point connection. So, sila lang talaga, dalawa, hindi pwede yung third party dito. So, sa 100, our answer is letter B. Meron pa tayong tinatawag na multi-point or multi-drop. So, ito yung pwede ka pang mag-link dito. Marami siyang, pwede ka mag-connect ng iba pang computer. So, again, sa number 100, we have letter B as our answer. 101, this type of communication model can be a single transmission line or a complex network. So, pwede daw siya single or complex. So, tingnan po natin.
diretso na po tayo, hindi ko na po yan babasahin lahat. So sabi dito sa ating transition system, ito daw po ay isang single transmission line or complex network connecting source and destination. So our answer sa number 101 is letter C, transmission lines. Transmission system, I mean. 102. What are the other terms of multi-drop configurations? Na i-present na to kanina, pero i-present pa rin natin ito ulit. So, sabi dito sa ating multi-point connection, it is also called as a multi-drop. Ayan. So, multi-drop siya or multi-point po kasi marami pong nakakonect dyan sa ating link. Yung link po natin na dyan, may nakakonect dito, may nakakonect dyan. O, hindi lang po sila loyal sa kanila pong karelasyon. Meron po silang third party. So again, 102, we have letter D, multi-point. 103, malapit na po tayo. What better choice of the goal to make everyone available on the network without regard to the physical location of the resource and the user. So tingnan po natin. So sabi dito sa resource sharing, yan, the goal is to make all programs, equipment, and especially data available to everyone on the network, yan, to make everyone available on the network without regard to the physical location of the resource and the user. So, nag-verbatim din po yan sa ating question. So, wala na po tayong ibang sagot kundi si letter E, resource sharing. 104. Which one is better among the choices if the goal that is starting to become more critical in businesses is doing business with consumer over the internet? So ano daw po yung pinaka-best choice natin kapag yung goal natin is to make a critical business, mag-start tayo ng business, tapos gagawin po natin yon sa internet lamang po. So diretso na po tayo. Again, dito sa following are some business application of computer networks. Sabi dito sa e-commerce, a goal that is starting to become more critical in business is doing business with consumer over the internet. So, verbatim din po yan. So, yung sagot po natin sa 104 is letter C po, e-commerce model. Then, 105, I think this is the last number. What type of connection uses two or more devices to share a single link? So, yung concept na ito, na-present na ito kanina, different lang po yung pagka-construct ng kanyang question. So, uses two or more devices to share single link. So, marami po sila nagsishare sa isang link. So, ang sagot po natin dyan is letter C, multi-drop po. Kasi yan, isa lang po yung link sa kanila. Tapos, tatlo po silang computer ang nakakonect sa isang link lamang po. Yan. Meron pa pala. So, 106. It is defined as the time elapsed. Hindi ko na matandaan kung ilang item itong ating ICT po. It is defined as the time elapsed between inquiry and response. So, what type of time is this? So, ano daw po yung tawag natin sa time na yon, kung saan po ito po yung time elapsed between inquiry and response. So, yung sagot po natin dito is response times. It defines as time elapsed between inquiry and response. Verbatim po din yan sa ating question. So, ang sagot po natin sa 106 is letter B po, response time. 107. It is the time taken to travel a message from one device to another device. So, ito po yung time na nakukonsume natin para mag-travel yung message from one device to another. So, sabi dito sa transit time, it is the time taken to travel a message from one device to another. So, transit po, nagta-transit po siya, parang nagbabiyahe po siya kasi travel po yan. So, yung sagot po natin sa 107 is letter B, transit time. 108. This is another ways to measure performance. So, meron po tayong mga paraan para po ma-measure natin yung performance.
isa na dito yung transit time, saka response time po. Pero meron din po tayong tinatawag na other ways to measure performance. So, dito meron tayong efficiency of software, capability of connected hardware, and numbers of user. So, ang tanong dito, these are another ways to measure performance, which is not. So, saan ba yung hindi kasali? So, ito, meron siya, number 2 yan. Ito si number 1 at ito po si number 3. So, yung hindi po kasali sa ating 108 na item is letter E po, data network. 109. What type of topology? Yan, topology na po tayo. Under AutoCAD pa rin po ito. If a network type in which every computer and network device is connected to a single cable. Tingnan po natin. Ito po yung tinatawag natin na ring topology. Kung titingnan po ninyo, para po siyang ring. Yung ring topology po ay connected to another computer. Each computer connected to another computer with the last one connected to the first. So yung kung saan po yung pinakahuli, siya po yung connected po sa pinaka-first. Exactly po, dapat dalawa po yung neighbors niya. Halimbawa, itong computer na dito, yan, yung neighbor po niya, meron po siyang left and right na neighbor. Kahit saan po yan sa kanila, meron po siyang left and right na neighbor. Yung ating ring topology. Then we have what we call the mesh topology. It is a point-to-point connection to other nodes or device. So parang ganito yung itsura ng ating topology na mesh. Then we have the star topology. So yung pinagkaiba po ng ating star sa mesh topology, itong mga computer dito po ay hindi na po siya connected. Wala na pong ganyan. Konektado na lang po siya dito sa gitna. Then, yung ating bus topology na tinatawag po natin is a network type in which every computer, so ito po yung nag-verbatim po sa ating question, and network device is connected to a single cable. So, yan. Isa lang po yung kanilang cable dyan. Lahat sila nakakonect po sa isang cable lang po. So, yung sagot po natin sa number 109 is letter B, bus. Then, 110. What type of connection if a dedicated link, yan, connects to and only to device? So, repeat question na din po ito kanina. The same lang po. The same na din lang pagka-construct. Sa PRC po, nangyayari po talaga yan na meron pong nagiging repeat question po. So, yung sagot po natin dito, largo na po tayo. Letter B po, point-to-point connection. Yan po sila, nagko-connect lamang po sila sa 2 and 2 only device. Hindi, wala na po silang third party na sinasabi ko kanina. So, finally, natapos na din tayo. And currently, meron tayong inilabas na electricity drill sa ating page. And after po niyan, mag-rationalize na po tayo. So, pasensya na po sa kung hindi po masyado marinig yung boses ko kasi masyado na pong malakas yung ulan, kaya binibilisan ko na din po yung pagrarasyon natin. So again, thank you po and see you next time.